May mga lumulutang na kandila dito dati. Putik, para naman ako nasa impyerno nito. Ang pulang-pula. Grabe amigo, kung ganito ka ba man gigising sa umaga. Napakasarap ng buhay. This is Seth Vale Robles and welcome to my travel vlog. Hola amigo, kumusta? Yung ghost hunting namin napunta sa trekking. We're now here at DRT. Tignan niyo yung city lights. Ayun sa likod ko. Linaw, di ba? It's already 12 midnight. Pag nag-apoy na yung bonfire, papahinga na rin kami. Yun, buhay pa. Manalig pala. Manalig. Plastic talaga ang pangkapit eh. Isama yung mga plastic na kaibigan dyan. Isama nyo na po dito eh. Diba? Motik. Alis. Pare, palihab. So finally amigo, after 15 minutes, napasiganan nila kuya. And now, pinapalaki pa ng konti ni Jake. Masyadong maliwanag so you cannot see the city lights there. Dito yun, ito. Yung part na yan, city lights yan. So yun na amigos, kita nyo na aming bonfire. Putik, para naman ako nasa impyerno nito. Ang pulang-pula. Ayan sila ate Ange, si Jake. Ayan yung aming bonfire. Grabe. If I'm not mistaken, the last time na nakapag bonfire ako was like 4 years ago, bago ako mag Netflix. Kasi wala namang totoo, wala namang ganito. And 3 years na rin simula nung last time nakakita ko ng bundok. Di ba ako nag-vlog? Kaya kanina, todo hingal talaga, ikamamatay ko. And by the way, we're here at Candle Monument. Dito, may monumento dito ng malaking candle. It just so happen na ninakaw daw kasi yung ilaw. Kaya wala, di natin makikita ngayon yung... Bakit yung tinawag candle? Papi! Bakit nga daw? Bakit ang tayo ng candle? Ewan ko, siguro may mga lumulutang na kandila dito dati. Ooh! Yun yung mga nakakamiss when you have a bonfire. Tapos marami kayo, mga kwentong kapabalaghan. Exactly. Diba? Grabe yung init, para na ako nililitsyon dito. Paano masabi? Alam yung kanina kung hindi lang madami akong bit-bit, nag-vlog ako paakit. Kaso wala, kamamatay ko talaga. Talagang hindi ko siguro mga 5 beses ako nagpahinga. Hanggang sa tulad tinulungan na ako ni Jake dun sa aking duffel bag. So salamat kasi hindi ko na talaga kaya. Mali na din nala eh. Walang salbutamol, walang nebulizer. Alright, so now amigo, time now is 4:45 in the morning. And I was able to lit up our bonfire a while back. Baga na lang talaga yan. So what I did, I picked up some twigs para mapalakas ulit siya because it's freaking cold here. Wait, let me find some more here. Ayoko na masyadong mag-ikot-ikot doon kasi madilim and medyo pababa eh. Mga ganito lang. This will do. So we're just gonna put it here like that, and this will work as well. Kasi medyo malaki pa yan. Yan. And this one too. See? Oh my God! Wow! Ayan amigos, ang liwanag na. Ayan na yung sea of clouds.
Grabe, oh. Alright, so now amigos, this is the side where you can see the city lights during night time. Ayan yung mga yan. Yan, city lights yan sa gabi. Ayan ang aming bonfire, and this is the candle monument. Just a quick trivia, ito palang DRT o Doña Remedios Trinidad ay paanan na ng Sierra Madre. Grabe amigo, kung ganito ka ba man gigising sa umaga, napakasarap ng buhay. Amigo, just a friendly reminder before I forget. Last night, I asked our tour guide, Kuya PJ, if where we can throw our garbage, especially yung mga basyo, yung mga empty bottled mineral water. So sabi niya pwede naman na daw dyan iiwan kasi may naglilinis naman. But then again, amigo, even though bayad naman na natin to at binabayaran nila yung caretaker dito, let's make sure to maintain the cleanliness of this place. Ilagay natin sa tamang basurahan, or if you have plastic bag, lagay nyo na doon, tapos bitbitingin na lang. Pagbaba, tapon nyo sa tamang basurahan, or di kasi namin alam kung saan yung basurahan dito, hindi na ako nag-ikot-ikot. So I decided na ipunin na lang muna, and then tatapon na lang namin sa baba later kapag nakakita kami ng basurahan. So ayun lamang. Kala mo talaga linis yan. So yun ang amigo, start na ng mahaba-habang lakaran. Buti na lang pababa siya papunta sa 13 Falls. Meron kaming bantay dito na aso, bukod kay Kuya PJ na tour guide. Sana yung aso, sumunod siya sa amin hanggang sa parking. Yan pa yung bababain. Park yata ng tour yan siya. Kailan ninintong dumaan dito, kuya? Nakaraan lang po. Nakaraan lang. Ba't marurupok na? Hindi na po ako sure. Saka ang laki namin. May timbang po kasi kayo. Huwag nang dito. Ngayon lang yung secured. Alright, so na amigos, nandito na kami sa ilog. Sarap. May mga iba na rin kaming kasabay sa likod. Grabe. Update ko na lang kayo kapag nasa falls na kasi mahaba-habang lakaran pa to. Welcome to 13 Falls. Pero hindi pa dito yun. Nilagyan lang nila yan. Nilagyan lang ng signage pero hindi pa. Alright amigos, so na magtutuloy na kami. Hindi na muna ako mag-vlog. Okay na muna dito. Pero syempre dahil malapit na, matigas na ulo. Hanap disgrasya. Alam mo, galing-galing magtatatawid eh. Falls number 1. Hayop ka, Drew. Ang gandang falls na ito. Kasi kung pa yung dadaanan namin, no? Alright amigos, so now we're going to falls number 5. After that, 2 more falls to go. And
we can go ahead and dip ourselves. Ano na, bakit puro bato dito? Hindi na namin kaya. Pahinga na. Ilang oras na naglalakad? Lagpas lagpas 8 yun eh, 9:27 na papi. Bagal pa namin. 20 minutes lang daw kay Kuya. Ayun na. Alright amigos, so nakapagbabad na kami dito sa falls number 7. And as much as you wanna try the falls number 8, you cannot do it anymore kasi pagod na rin. And you know, nawala ako masyadong tulog. Si Jake pagod na rin kakapidbit ng gamit. Maybe next time, once we back, kasama sila Jack, sila Louie, tsaka sila yung... Yes, doon na kami aarangkada rin, umakyat na dyan. But for now, hanggang falls number 7 muna tayo. Ang hirap kasi hindi kami nag-ride ng 4x4 going here. So advisable talaga. Yun, so kung medyo hindi ka kalakasan maglakad, especially yung trail kasi dito, ganyan yung mga bato, ganyan lang ang dadaanan mo most of the time. Mag 4x4 kayo para kahit paano yung papunta nyo medyo magaan. Para yung dito na lang yung poproblemahin nyo kasi kami simula parking yung nilakad namin eh. So ayun, I don't know where will I end this vlog, but one thing's for sure, hanggang dito na lang talaga kami. Siguro later yung last scene yung drone shot na lang talaga. Ang dami na nagreklamo, sabi nga ni Kuya PJ, ang dami na nagmumura kay Drew dito. Drew Arellano, ano na? Ayun guys, so kung kailangan nyo ng tour guide, kontakin nyo si Kuya PJ. Lalagay ko sa comment section yung contact number niya. Kuya, mag-comment ka para makita yung number mo para ikaw hanapin. So ayun, update na lang. Bigyan mo kami isang linggo mag-edit. Hindi, marami pa akong buffer. Oo, marami din. Mga 3 weeks pa tong upload na to. Ano pa bang buffer mo? Wait lang So yun na nga amigo, may masamang balita. Grabe. Sobrang nakakasad kasi si Zeroni ay nabasa, nahulog sa falls. Nainggit naliligo eh. Gusto maligo, nalunod sa falls. Ginawa niya kami ng content na pantubig. Tayo naka-drone, hindi ka action cam, hindi ka GoPro. Para maniwala kayo na nabasa. Ayan na ginagawa ni Jake, pinapatuyo niya kasi sa part na to dito biglang may hangin na humigop, tapos tumama dito sa bato na to. Pag tama, nagpunta siya dito. Pagdating sa falls dito ko na siya nasalo. Sakto nandun ako kasi kukunan ako ng thumbnail, dyan ko siya nasalo. Pero unfortunately, nabasa pa rin nga siya ng falls. Basa pa rin siya ng mga nalalaglag ng tubig. Siguro lalagay na lang namin sa bigas to, just like the old times, para matuyo. And let's hope and pray to gods and goddesses na mag-work ulit siya. So amigo, pasensya na, we don't have an outro na drone shot kasi nga dahil sa unfortunate event na nangyari kay Droney. Again, ipag-pray natin si Droney na sana makasurvive siya sa pagsubok na to. Sana makarevive talaga siya. DJI, baka naman padalan nyo kami para kay Jake na lang pag hindi na gumana si Droney. DJI, ganyo, tinutok-tok niya no. Alright amigos, so dito na kami sa spot kung saan ka maghihintay ng ibang pasahero ng 4x4. Ito yung mga 4x4 nila. So far, pito pa yung kulang. 4 pa lang kami. Depende sa tao yan, G. So bababa. Alright amigos, so we're now riding the 4x4 Delica here. And napakaganda ng spot ni Ate Ange kasi siya na sa unahan. Naklaim niya na yung trono. Nang kahirap-hirap sa pag-vlog. Ooh, taas. Ayan na. Ayan na yung roller coaster mo. Okay, wait lang kuya ha. Kuya, pa best. Wait. Wait. Ito yung tubig.
Alright amigos, so we're finally back here in Manila. Grabe, super nakakapagod. And currently, kinakalas na ni Jake si Droney kasi ibababad namin siya sa may bigas as per members ng DJI Mavic Mini. Yan yung mga kanilang suggestions. Okay, Mavic Mini Philippines. So, shouts out sa inyo guys. Sobrang helpful yung lahat. Well, anyway, so yung amigo, nakapagod sobra. Siguro, uulitin ba namin ang pagpunta sa DRT? Oo naman syempre, sobrang sulit. Gaya nga ng sabi ng aming tour guide na si Kuya PJ, yung pagod yung binabayaran nyo dito, which is legit naman talaga. Nakakapagod pero sobrang worth it kasi ang daming mga kaganapan, ang daming mga kasyitan. Magpapalipad pa ba ako ng drone doon? Ayun, abangan natin to after a week, after 2 weeks. Let's see kung gagana pa ba si Droney. And ayun, let us hope and pray na sana mag-work siya sa mga susunod na travel vlogs kasi mawawalan kami ng drone shot kapag hindi to gumana kasi papagawa pa, medyo baka matagal. Ayaw mawawalan ng drone shot, ako mawawalan ng sad. So yun nga amigo, don't forget to subscribe sa mga channel ni Brent, eto, ni Ate Ange, eto. Ayun, this has been me, Dale Robles with 2 L's, and just like that, this vlog is over. Don't forget to like, share, and subscribe, and hit that notification bell. Deuces, stay safe.